Congratulations, Barangay Bulag. Better luck next time tayo, mga idol. We would like to remind the coach and the team Dula to please clean your part, and ganoon din po sa barangay Baybay Lopez na pakilinisan po at pakiligpit lahat ng kalat. Thank you. Coach Dindo! Coach Dindo, magsalita ka lang dito! Coach Dindo! Coach Dindo! Asan si Coach Dindo? Dito! Coach Dindo! Ano masasabi mo sa tila at saka ito yung dumog bago mag-champion? Ito po ay pagpasalamat tayo sa taas sa Panginoon. Lalo sa mga bumubuo ng basketball na to, BCJ Game House. Salamat po, lalo na po sa mga ka-champion po namin. Dahil po, pinakita nila yung laro bawat isa. At salamat po, dahil hindi po tahimik ang laro natin. Kaya po, salamat, lalo na sa nagsisipunta sa Baybay Lopez. Salamat po, dahil kung wala kayo, hindi magtatampion ng Baybay Lopez. Parang 40 barangay, hindi pa Baybay Lopez. Never Sital, dahil tambat, ganun pa rin ang laro natin. Salamat sa lahat, lalo na kay higing mayor natin, Sam Rosario. Salamat po. Palabangan natin si Coach Franz! Kagawad Sumundan! Hindi na kayo magsalita kayo. Kagawad Sumundan! Ang awang manager ng barangay Baybay Lopez! Salamat kasi sige namin lalo sa ang Pangulo sa araw araw magtindi ay PCD Game House sa saray kaparaya magtinotan ya kaparaya ko pagpalag mo salamat tama na po kapoy unatan umuwan unagaw tepen kayo huwag na ginagatan huwag lang po ten dola nice game pagpalag mo salamat sa sayo salamat Tama Santos salamat sa inyo. Salamat! Kagawad Jonathan Soriano! Mila sa IBB! IBB Bisnier! Sino? Number 1! Mr. Bisculas! Pasaka! The final starter! Ano masasabi mo? Thank you na naman ito natin! Binigay ko lang. Salamat.
representative mo? Ambot. Ha? Ambot. Dili, champion na ba Bay Lopez? Oo. Taga sa mga taga? Mindanao. Mindanao. O sa mensahe mo sa dula sa Bay Lopez sa Ugwan. Tambak ba eh? Pila ko banda? 20 kapin. Ako akong salamat na daog sila. Yes! Bay, 20 kapin pero nakapas no? 20 kapin ng 22. Oh, tambak pero yun napsan. Di ba? Oh, yan ang kwan bay. Akan ka bay sa Isidro Norte. Pero imong boss taga Bay Lopez. Boss? Oh, taga Bay Lopez, di ba dito ka nagtrabaho? Opo. Ano ba eh? Di ba ya? Di ba yan taga Mindanao? Mindanao. Sige ba?